Yo, yo. Tagang. Ako ito, ibubudol ko kayo. Yan, ganyan. Yan mga guys, nagpili na sila ng sandal. May natin po ba ito? Oh, Madam Chings, di ba sa'yo to? 7 po. Oo. Ang ganito ate. Nandyan na ba yan? Guys, Nandyan na? galing kasi rin po. Bubuyuan na si ate sa atin. Ako lang kanina to eh. Ayan ma'am, saan yan? Galing SM mo pa. Ako nga. Yung 9 Alis na ako. Ah. Wala pa. Sorry. Ayan na. Malayo pa sa SM mo, kinuha ko yun. Alis na ako, gang. Karan ko. Wala pa ang mata. Kaya palagay mo makakalabas ako dito. Okay na po ito, please. Tapos yung mga kumusya, di ba? Ayun nga. Laki ng pako. Umaliit lang talaga yung size. Ako na yung base, nakabili na rin kami ng ano ba yung sa akin? Parang ganun. Tugang. Ayan na ako. Parang ganda na. Umaya na daw siya. Baka sa SM mo din to. Dito okay na to. Baka yayain ka nito sa SM mo. Okay na to. SM mo ka eh. Matapos ko na ba i-stay dito? Kahanap pa ako ng ako yun nga yung makintab na yun. Sa'yo, maganda nga yun eh. Madam Ching, baka may GS kayo yan. Oh, maganda yan. Nagpa-vlog yan. Ito nga gang, ito nga yung pangano ko. Ayan. Pero mas maganda yun, di ba? Oh. Ching. Basta ako, ito ang pang-jay. Maganda yung pang-office, Madam Ching. Tatakbo ako doon ka. Hindi nga mas maganda yun. Kasi susuot mo. Okay na lang taka. Oo, syempre. Ganito na lang ako. Size 8. Yo, yo. Ay. Ay. Ay, wala pala. Linggo yun. Ito nga yung pinipilit ko sa kanya. Ayaw niya tawa ng tawa. Ganda ng takot eh, no? Ayaw niya may takot kasi kasi yung nasipita niya kayo. Ayaw kasi. Sabi niya yung ligit sa akin. Ayaw niya. Parang yung ayaw niya kasi dito. Ano daw? It's not your real sleeper. There are those your real sleepers. Ano lang dudulas ako ng tinelas mo? Bablog yan mo. Oh, what's up? Ayun, kasama ko si Ikil. Ikil, mag-hi ka muna kay ano. Yun sa Bicol, sinong i-hi mo? Wala. Yung doon sa Bicol. Yes. Dahil linggo ngayon, diok natin. Kaya yun, gumala na tayo. Sumasama tayo sa kanila dito sa Iskay, Cubao. Yo, yo, yo. Pumili sila ng mga sapatos, damit. Yan, Bibi. Shout out ka muna, Bibi, kay daddy mo. Shout out to daddy. Oh, ay, lakasan mo. Yan. Shout out sa daddy ko. Oh. Si ano, shout out mo, Ikil. Si ano, Ikil. Yun sa ano. Ano? Sa Bicol. Si ano? Yung sila ano. Dapat nag-picture siya. Ando na sila. Tara na. Dapat mag-picture. Yo, yo, yo. Uy, bis na tayo. Mag-picture ka pang thumbnail. Yo, yo, yo. Yo, what's up mga kaka? Dito tayo ngayon sa SM Cubao.
Ay, linggo ngayon, di off natin. Kaya, gala tayo. Galing kong babae, 900 po. Wow. Ayan, alaga mo. Sakto ba? Sakto. Opo. Sakto kaso labag sa kalooban. Ha? Ito nga na. Ay, bibili pa ba tayo? Na. Tuwan. Okay na. Okay na lang po. Ang gulo kasi ng ulan. Same vibes ang tiyan niyo. Doon. Pwede ba, saan ba tayo dadaan? Dito? Kasi na doon dito. O, dito na lang. Pabalik pa tayo. Ganun dito. Oo nga, pag ganun. May bibir. What's up mga kayon? Dito na tayo sa Gateway. Pauwi na tayo mga kayon. Yo. Farmers na tayo mga kagangot. Pauwi na tayo. Din. Yo. Yang. Hi. Ano to? Pinapromote namin. Brilliant lang sa kalaw. Yan ang ginagamit. Tingnan mo si ate. Ang puti ng mukha ni ate. Oh. Ang ganda eh. Ito lang ate. Diba? Wala na yung bilog-bilog niyo. Pag nakakabawas kayo sa kagandahan namin yung mga ano. Sobra na kayo ah. Sige, muna, tsaka yan. Yun, karapan lang namin. Kaya dito ko lang tatapusin ang aking video. Subscribe, hit the notification bell, and like the video. Share. Goodbye.